Mga sir ug mga ma'am, uban ko ninyo sa pag-adto sa mga lugar nga diin gibuhat sa Ginoo niya, ato ang i-enjoy ang nature kini kay wala ni bayad pat katinawa sa tubig sa sapa dinhi sa Davao del Sur. So kini nagtry ta og gunit sa camera. Hadlok na nga mahulog ang ato ang cellphone and uban sa ato ang bugoy tungod sa kabugnaw. Grabe itong gibati mura og tibuok kauno na to mo kurog. Si Kuya Adjoy hasta nag-ituma sa naong kay halos sa sapa na nagpuyo pastilan bataa. Nindot ni nga lugar kay gawas nga walay bayad ato bagyong ma-enjoy ang nature kung atong i-compare sa swimming pool niya. Ang tubig kay running water gid siya ba, buti pa sabot dili magpundo ang hugaw unlike swimming pool. So enjoy kay nga to ang mga bugoy and nindot pag kay mabaw ra. So, ato lang likayan ani, ato lang bantayan ani kay basin og kuan, basin og naay baha. Actually dako kini nga sapa ug ginadayo pod ni dinhi sa Davao del Sur pagkatin-aw sa tubig. Ug si bisan kinsa maligo dinhi mura og mawala ang ato ang stress, mawala ang ato ang kakapoy labi na kanang sa tibuok semana nato nga pag trabaho. Grabe, dami kaayo nga mabaw lang yun pod noon siya, pero at least ma-enjoy nato ang kuan, ma-enjoy nato ang kanindot nga ma-experience nato ang nature nga gibuhat sa Ginoo. Nya gawas pa ana nindot kay amber nahug sa nga picnic, pang pamilya lang kayla para magkaon sa sapa mismo. Ato mga bugoy may ni kay ni kaon na lagi siyara di na kinahanglan pang hungitan ning kamot gyud tan kay lisod na nga mag-agad pa kas mohungit pagkatin-aw sa tubig. So pohon sa gustong mo ani din ni pohon, pwede ko ninyo i-message kay pwede na pud ta mag-uban pagkanindot. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.